Yo, what's up mga ka-gadget? It's me again, Kensaki TV. At syempre, gagawa na naman tayo ng panibagong tutorial, panibagong araw, no? At ang gagawin natin ngayon ay yung C21Y Unisoc chipset. At ang problema niya ay password. So, ang gamit ko dito is yung UMT Unisoc tab software. At ang gagawin nyo lang dyan is i-hold nyo lang volume up, volume down, then i-off nyo yung unit, then salpak nyo yung USB, then click nyo po yung factory reset dun sa tab ng Unisoc. Then antayin nyo po siyang matapos, magre-restart po yan into Diag. After Diag, i-click nyo uli yung factory reset at yan, tapos na. So ganun siya kabilis, within a seconds lang tapos na yung na-wipe out na yung password nyo. Then after nyan, syempre magkakaroon po tayo ng alam nyo na FRP or Factory Preset Protection. Ito yung tinatawag natin na Google account, na kung saan ay pag ginamit mo ang unit ay kailangan mong maglagay ng Google account, dahil nga hindi ka makaka-download ng Play Store, no? Diba? So, kailangan mo ng Google account. So, ayun mga ka-gadget, habang naglo-loading pa ang ating unit, nice ko po kayong i-invite sa aking Facebook page, Kensaki Gadget Clinic. Yan po ang aking Facebook page. Diyan po ako nagre-receive ng mga customers, katanungan, at suggestion, no? Pwede nyo po akong i-PM dyan sa aking FB page. And syempre mga ka-gadget, kung kayo'y bago sa aking channel, napadaan sa aking video, huwag kalimutan mag-hit ng subscribe and click notification bell para lagi kayong updated. And syempre mga ka-gadget, doon sa mga subscribers ko na at sa mga nakakapanood ng video nito, please tulungan nyo naman po ako i-hit ang like button ng aking mga video para naman po tumataas ang ating algorithm. So, yun mga ka-gadget, nakita nyo, nag-restart na, nag-logo na, and aantayin pa natin yan na mag-boot up, no, para ma-config na natin. So, yun mga ka-gadget, paalala ko lang din sa mga gumagamit ng cellphone, no. Kung nabasaman po ang inyong cellphone or natubigan, please, please, huwag po kayo maniniwala na kumakalat doon sa FB, at saka sa YouTube na ilalagay nyo lang siya sa bigas. Mas mainam nyo pong gawin, iluto nyo yung bigas at yung cellphone nyo dalhin nyo sa technician. Kasi imbis na mapamura ang repair nyan, baka mapamahal pa. And pangalawa naman po, dun sa nag-upload ng video na yung lumobong battery, tatanggalin nyo lang sa unit, ilalagay nyo sa freezer, tapos ilababalik nyo po dun sa unit nyo. Dahil nga nagtitipid kayo, ay nako po, huwag nyo na pong gawin. At baka hindi lang unit nyo ang sumabog, pati yung kamay nyo. So yun, medyo okay naman siya, okay naman siyang gawin, kasi natry ko yan. Tinry ko talagang gawin yan. Nilagay ko sa freezer, within one day, freezer, sa chiller lang pala. Within one day, tinanggal ko siya, umimpis nga, di okay. Umukay yung battery, bumalik sa dati. Then, after 5 days, saka ko, kumbaga pinainitan ko at saka ko siya ibinalik sa unit. Gumana siya mga ka-gadget. Okay siya, gumagana siya. Yun nga lang, yun ang pinaka-ano doon. Yun nga lang mga ka-gadget, hindi siya, naglo-logo na lang yung unit niya. So, yun yung wag nyo pong paniwalaan yung mga ganong tricks, no? Yung mga hack tricks sa FB about sa mga trick solution, no? Hindi po siya uubra. So ayan mga ka-gadget, balik tayo sa ating ginagawa. Ayan, na-config ko na. So kailangan nating mag-sign in. Kung kabisado nyo ang inyong Google account, i-sign in nyo lang. Pero kung hindi nyo kabisado, syempre follow nyo po itong tricks ko sa pagtatanggal, pagbabypass ng activation Google account nyo. So, ayan, antayin muna nating mag-boot up yung matapos yung loading ng Gmail account.
Ikot ng kamay ko dyan, ha. So, syempre, alam nyo na po, voice over lang na naman ang ating video, no? Dahil, alam nyo na, ay hindi na yata talaga gagana yung aking, ano, aking GoPro sounds, no? So, yan mga ka-gadget, humingi pa ng password. Ibig sabihin niya, naka-backup ang password mo sa Google, kaya hiningi niya pa yung password mo. So, tindutin lang natin na use Google account. Then, yan, makikita nyo. Kung nakikita nyo po sa harap nyo, naka-Google account activation. Ibig sabihin po niya, naka-registered po sa Google yung inyong cellphone. Type nyo lang po rito, mga ka-gadget, is asterisk number sign 813, number sign automatic, home screen na po yan. Then, after nyo po ma-home screen, punta po kayo sa settings, about. Then, click nyo po ng 7 times yung software version. Kung wala, hanapin nyo po yung build number. Makikita nyo naman, oh, nantok ako ha. Makikita nyo naman po sa video, no? So, pag nakita nyo na po dyan sa video na yan, yan, i-click nyo lang po yan ng 7 times. 7 ba? O 5 times? 5 times, so 7 times po yan yung build number. So, magbubukas po dyan ang developer option. So, developer option, mga ka-gadget, i-on nyo lang ang OEM unlock, no? So, automatic, nag-restart yung unit. Pag on nyo po ng OEM unlock, mag-restart talaga yung unit na yan. Then after mag-restart, mga ka-gadget, okay na po yan. Pwede nyo na siyang gamitin. Auto ano kasi yan eh. Auto factory reset. So yan, tuloy-tuloy tayo. Naglo-logo pa. Tuloy-tuloy lang. So, sa mga kapanood ng video na to, no, please naman po, pa-subscribe naman. Yan. Tumiretso na po siya sa home screen kasi okay na po yung unit. So, ang gagawin na lang po natin dyan is i-check natin kung totally bypass na nga ba ang unit or nga hindi pa. So, punta tayo ulit sa settings. Naghang na. One bar na lang kasi yata yan. So yan, settings. Then ipapakita ko pa dyan ang model ng phone and kung ano yung chipset nya. Ulitin ko po, yung chipset ng ating C21Y is Unisoc po. In short, spread room. Kakambal po siya ng spread room. Yan po yung latest chipset ng Unisoc, ay ng spread room, ang Unisoc. So, yun mga gadget, hanggang dito na lang. Peace out.